Okay, review na ulit tayo para sa let ng math majorship. So, number 5. So, question natin ay, ayan, sa number 2 So, find the remainder when 1,998 factorial is divided by 2,000. So, choices, 1,024, 256, 64, and 0. Okay, so sa umpisa, Mukhang nakakalito to, mukhang mahirap, pero pag nakita nyo ang solution, ay napakasimple lang pala. Find the remainder when, ayan, 1,998 factorial. So, ang ibig sabihin ng factorial, imumultiplyin natin itong 1998, 1997, pababa ng pababa hanggang 2 times 1. So, i-divide daw sa 2,000, ano daw yung remainder? Okay, so ano daw yung remainder? 1998. So, ito yan, kapag sinolve natin, pag kinalkulator niyan ay sobrang laki nyan. Hindi kaya sa calculator yan. So, 1998. Try nga natin. 1998 factorial. Ayun, mat error lang lumabas. Okay, so hindi nyo pwedeng i calculate yan. So, divided by 2,000 daw. So, ibig sabihin nyan, ayan, pag natin, 1997, 1996, 1995. So, wag natin isulat lahat kasi ang dami niyan, ano? So, hanggang hanggang ano yan, ah, 3 times 2 times 1. So, paano natin malalaman yung remainder kapag dinivide sa 2,000? So, ang gawin lang natin itong 2,000 ay i-factor lang natin yan ang 2,000 equal yan sa 2 times 1,000. Mapapansin nyo, ang 2 at 1,000 ay makikita natin dito. Kasi hanggang ano yan? 3 times 2, eto na yung 2. Tapos sa gitna nito, meron itong times 1,000 times 999. So, madadaanan yung 1000 tsaka yung 2. So, dahil may factor siya ng 1000 tsaka 2, that is equal to 2000, ibig sabihin, kapag dinivide natin ito, makakancel lang yan dahil may 1000 dito sa denominator tsaka merong 2. So, makakancel lang yung 1000 tsaka yung 2. So, dahil na-cancel, ibig sabihin, walang remainder. Okay? Kasi may 1000 na ito sa numerator natin, dinivide natin sa 2,000, so walang remainder yan, zero ang tamang sagot para sa problem na ito. So mukha lang mahira, pero ganun lang pala kasimple, dumaan siya sa 1,000 at 2, so wala siyang remainder. Okay? So baka yung iba, nalito dito, gagamit pa nung, uh, nung Wilson's theorem. Uh, so, eh, kasi itong 2,000, ano to eh, may factors yung 2,000. Kung walang factors itong uh, 2,000, yan, medyo medyo hihirap ito. Halimbawa, prime number, itong uh, next number natin dito. So, dun to magiging mahirap. Pero dahil factorable yung 2,000, automatic maka-cancel na yan. So, walang remainder. Okay, so that's it. So, thank you for watching. I hope nagustuhan yung explanation ko para sa uh, problem na ito. So, kung may math question po kayo, ay i-comment nyo lang sa akin channel, GTR Math Tutorial, or i-PM sa akin Facebook, RJ Enseñado. So, good luck po sa lahat ng nagre-review para sa let nang math majorship. so bye bye and god bless